Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalaghan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Narito na po yung ikatlong bahagi ng ating kwento na pinamagatan nating bisita sa baryo ng mga aswang. Nang marating nga ng magkaibigang Ben at Nilo ang lugar at mismong bahay nila Estela, ay maganda naman ang ipinakita ng mga ito sa kanila. Mabuti ang ginawa nilang pagtanggap sa magkaibigan. Ngunit hindi pa rin maiwasan nila Ben na maging mapagmatsyag at alerto. Dahil na rin sa katotohanang kanilang nalalaman ukol sa tunay na pagkatao nila Estela. Lalo pa nga at nakikita pa nila yung mga naglalakihang kawa na nakasalang, pagkat wala pa rin silang tigil sa pagluluto. Gayon din yung mga nagkikintabang itak na kanilang ginagamit sa pagtatadtad ng karne at mga rekados. Medyo nababawasan lang ang kanilang pag-aalala sa tuwing hinaharap at kinakausap sila ni Estela. Napapawi yung mga masasama nilang naiisip tungkol sa kanila. Puno ng saya ang nasabing okasyon sa bahay nila Estela. Lahat ay may ngiti at masayang nagiinuman, nagkakainan at nagkukwentuhan. Mayroon ding mga nagkakantahan at sayawan. At habang tumatagal sila doon, ay parang napapanatag na silang dalawa. Habang kausap nila si Estela, ay paminsan-minsan pa ngang pinupuntahan sila ng mga magulang nito. At inaalam kung mayroon pa ba silang ibang kailangan. At halos lahat ng mapadaan sa kanila ay masaya silang binabati. Magigiliw ang mga ito at malumanay kung makipag-usap. Mabilis na lumipas ang oras at nalibang silang magkaibigan. Patakip silim na nang mapansin nila ang oras. Kung kaya nagpaalam na sila kay Estela. Ngunit sinabi nitong hindi pa tapos ang okasyon at may isasagawa pa umano silang pagtatanghal na siyang pinakatampok ng pista doon sa kanila. Pinakiusapan sila nito na kung maaari ay manatili pa at wag na munang umuwi. Nung mga sandaling iyon ay hindi rin maipaliwanag nila Ben at Nilo kung bakit parang hindi nila magawang tumanggi kay Estela. Gayong alam naman nila kapwa sa kanilang sarili kung ano ang mga ito. Bakit tila ba hindi nila magawang humindi sa dalaga? At kanilang sinang-ayunan ang lahat ng kanyang mga sinabi. Kaya nanatili nga doon ang magkaibigan at nakipag-inuman. Iniwan muna silang sandali ni Estela sa kanyang pinsan at sinabing asikasuhin sila pagkat may gagawin lang daw itong sandali. Mababait din naman ang kanilang mga nakaharap hanggang sa tuluyan ng kumalat ang dilim. Gabi na, nasabi nilang magkaibigan. Sa pagkakataong iyon ay malabo nang makauwi pa sila.
Nilapitan silang muli ni Estela at sinabing kumain lang sila at uminom. Wala daw silang dapat na alalahanin. Pagkat bukas naman ang kanilang bahay para sa kanilang magkaibigan. At pwedeng-pwede silang matulog doon. Kaya nagpaubaya na lang sila at itinuloy ang pakikipagsaya kanila Estela. Nang hindi na matandaan ni Ben ang sumunod na nangyari. Hindi na niya namalayang nakatulog na pala siya. Bunga na rin ng epekto ng alak na kanyang nainom. Nagising na lamang siya nang mayroong maramdaman. Pagmulat niya ng kanyang mga mata, ay nakita niyang nasa loob na siya ng isang silid. Nang igala pa niya ang kanyang paningin, ay napansin niyang wala ang kanyang kaibigan. Mag-isa lang siya na naroon. At naririnig niya na nagkakaingay sa labas. Masayang masaya ang mga tao. Hindi sila magkamayaw sa kanilang kasiyahan. Nagtatawanan pa sila at tila ba may ipinagbubunyi. Nang sisilip sana si Ben sa may bintana, ay narinig niyang mayroong pumasok sa silid, kung kaya agad siyang napalingon. Nagulat siya sa nakita. Nakatayo doon ang tatlong kalalakihang may mga mabalasik na mukha. Tatlong aswang na ang dalawa sa kanila ay may hawak na matatalas na itak, habang yung isa naman ay mayroong kahoy na panghampas. Nakakatakot yung kanilang itsura. Nanlilisik ang kanilang mga mata na takam na naglalaway at napapadila pa sa kanilang mga labi. Bago tuluyang lumapit ang mga ito sa kanya, ay narinig pa niyang sinabi ng isa sa mga ito na oras na niya. Mabilis na tumalikod si Ben at tatalunin niya sana yung bintana. Nang maramdaman niya ang bigat ng kahoy dahil sa malakas na paghampas ng tumama sa kanya. Naramdaman niyang biglang umikot yung kanyang paningin. Nahilo si Ben. Pakiramdam niya ay mawawalan siya ng ulirat. Maya-maya ay narinig niya ang isang boses at naramdaman niya ang pagyugyug sa kanya. "Tagay mo, Ben," sabi nung tinig. Namalayan na lamang niya ang sariling nakatungo sa may mesa. Nakatulog na pala siya at nagkaroon pa ng isang masamang panaginip. Hindi inom ni Ben yung kanyang tagay. Sa halip ay nagpaalam siya sa kanila at sinabing iihi na muna at maghihilamos. Nang nasa palikuran na siya, ay naramdaman niyang mayroong sumunod. Paglingon niya, ay kanyang nakita si Nilo. Sinabi niya sa kaibigan ang masama niyang panaginip at kung ano kaya ang kahulugan noon. Sinabi naman ito sa kanya na kadalasan naman ang panaginip ay kabaliktaran ng mangyayari. Dagdag na sabi pa nito, basta sundin lang umano nila ang bilin ng kanyang tiyuhin para hindi sila mapahamak. Pagbalik nilang magkaibigan ay naroon na si Estela. Kinamusta sila nito at tinanong kung masaya ba raw sila. Sinabi naman nilang ayos lang silang magkaibigan. Lumipas pa ang mga oras. Lumalalim na ang gabi. Pero parang wala silang balak na tumigil at huminto sa ginagawa nilang pagsasaya.
Sabi pa ni Stella. Minsan lang daw kasi iyon sa loob ng isang taon. Kung kaya, pinaghahandaan talaga nila tuwing sasapit ang okasyong iyon. Nang pumatak ang hating gabi, sa halip na mag-uwian at mabawasan ang mga tao, ay tila mas lalo pa silang nagkakarami at patuloy pang may mga dumarating. Nang maramdaman ni Ben na mukhang makakatulog na naman siya sa inuman, ay nagpaalam na ito na magpapahinga na pagkat hindi na niya kaya. Nagpaalam na rin sa kanilang mga kaharap si Nilo at sasabay na daw siya kay Ben upang magpahinga. Nang tanungin sila ni Stella na hindi na raw ba nila mahihintay yung pinakatampok ng okasyon, ay humingi silang kapwa magkaibigan ng paumanin sa dalaga at sinabing hindi na nila kaya. Kaya wala na itong nagawa pa, kundi ang ihatid na lang sila sa inihanda nitong silid kung saan sila matutulog. Matapos silang maihatid ni Stella, ay nagpaalam na ito sa kanila at sinabing sila na lamang ang bahala pagkat kinakailangan na niyang bumalik. Nang nakahiga na sila, ay kanila pang naririnig yung kasiyahan at walang humpay na tawanan sa labas. At dahil sa pagod at dami ng kanilang nainom, ay hindi naman sila nahirapang makatulog na magkaibigan. Hindi na ni Ben na malaya ng oras. Hindi na niya rin alam kung ilang oras na ang lumipas. Maging yung eksaktong oras nang makarinig siya ng nakakakilabot na tunog na siyang nagpagising sa kanya. Ilang minuto din iyong tumagal na kanyang pinapakiramdamang mabuti na kahit gising na siya ay nanatili lang sa pagkakahiga at hindi gumalaw. At bigla siyang may napansin na anino. Mayroon ngang naroon sa kanilang silid, isip ni Ben. Kaya kinabahan na siya. Narinig niyang lumalangit-ngit pa yung sahig na sa palagay niya ay hindi lamang iisa ang kasama nila, na malakas ang kanyang kutob na hindi mabuti ang pakay ng mga ito. At nakita niya ang isang kamay na mabalahibo na may mahabang mga kuko at malapit na sa kanyang mata. Hindi pa rin siya gumalaw at naramdaman niyang biglang umalis ang mga ito. Ilang saglit lang ay may pumasok na muli sa kanilang silid. Narinig niya ang kapatid ni Stella at isang pinsan nito na sinasabing napagod raw marahil sina Ben at Nilo pagkat mahimbing umano ang kanilang pagkakatulog. Kaya naisip ni Ben na marahil ay kinakamusta at inaalam ni Stella yung kanilang sitwasyon. Gusto na sanang sabihin ni Ben kay Stella na mayroong nagtatangka sa kanila ni Nilo, pero bigla namang umalis ang mga ito. Nagdalawang isip rin siya na baka pagmulan pa iyon ng kaguluhan at ayaw niyang mangyari iyon na siya pa ang dahilan at pagmumulan. Napakahalaga pa naman ng okasyong iyon para sa kanila. Maya-maya ay biglang tumahimik. Nawala ang mga ingay na nagmumula sa labas. Kung kaya nagtaka si Ben. Di nagtagal ay nakarinig naman siya ng tila isang panalangin. Ngunit hindi siya pamilyar sa lengguwahe. At sa bayan nila iyon na binibigkas. Kaya nagpalingalinga si Ben at siniguradong wala nang ibang naroon pa sa kanilang tinutulugan. Pagkatapos ay gumapang siya palapit sa may bintana at doon ay sumilip.
Nagulat siya sa kanyang nasumpungan. Nakita niyang natitipon ang mga tao kasama na si Stella at ang mag-anak nito. Nagsasagawa sila ng isang ritual, naisip ni Ben. Para silang mga aso sa kanilang posisyon na nakatingalang lahat sa langit at tila ba manghang-manga sa buwan. Na animoy, gandang-ganda sila dito. At mas lalong nagimbal na ng tuluyan si Ben nang magsimulang magsikilos ang mga ito ng hindi normal. Na akala mo ay may sakit na namimilipit at nagkikisay sa lupa, na para bang wala silang kontrol sa kanilang mga sarili. At ilang sandali lang ay bumungad na kay Ben ang tunay nilang mga anyo. Lumabas na ang kanilang pagiging mga aswang. Kaya matinding takot ang naramdaman ni Ben. Kanyang kinising ang kaibigan pero tulog na tulog pa rin ito. Muli siyang sumilip sa bintana upang alamin kung ano na ang ginagawa nila. Lubha siyang nag-alala na baka kasi punta na silang magkaibigan. Sa pagsilip niyang muli ay nakita niyang nakahanay sila at mga nakalahat ang palad na magkadikit na waring mayroong sasahurin. At maya-maya pa ay dumaan sa harap nila ang isang lalaki at may hawak itong sinaunang kasangkapan na isang lalagyan at may ibinuhos ito mula roon. Hindi malinaw kay Ben kung ano iyon, pagkat hindi niya iyon makitang mabuti. At pagkatapos na mabigyan silang lahat, ay animoy mga uhaw na uhaw na kanilang magkakasabay na ininom iyon, na kanila pangang dinidilaan ang natira sa kanilang mga palad at tila ba nanghihinayang na may masayang kahit nakapiraso. Nang biglang nagsalita ang lalaki at ilabas na raw ang dalawang panauhin, nanlaking bigla ang mga mata ni Ben nang kanya iyong marinig. Naisip niya kasing sila na yata ang tinutukoy nito. Kaya muli niyang binalikan ang kaibigan at pilit na ginising. Pero daig pa yata nito ang mantika kung matulog, pagkat kahit gaano kalakas na yung pagyugyug na kanyang ginagawa dito, ay baliwala pa rin. At naramdaman ni Ben na papalapit na ang mga ito. Kaya kanyang dinukot yung isang sintores na nasa kanyang bulsa. Tinusok niya iyon ng kanyang kuko at pagkatapos ay piniga sa bibig ng kaibigan niyang sinilo. Bigla namang napangiwi ang kaibigan at nasira talaga ang muka nang malasahan ang maasim na katas noon. Sinabi niya sa kaibigan na papasukin na sila ng mga aswang. Biglang nawala ang antok sa mukha nito. Pero bakas ang matinding takot. Nang tuluyan ng mahimasmasan ang kaibigan niyang sinilo, ay nasa may pintuan na ng silid ang mga aswang. Kung kaya, naisip ni Ben na huli na ang lahat. Pero hindi pa rin siya nawalan ng pag-asa dahil sa natandaan niya ang itinuro sa kanila ng kanyang tiyuhin. At bigla silang nakarinig ni Nilo ng mga ingay ng kaguluhan. Narinig niya ang boses ni Stella at ng pamilya nito. Rinig na rinig niya yung mga binitawang pananalita ng dalaga. Hindi umano sila makakapayag sa gusto nilang mangyari. Walang maaaring makapanakit sa aming bisita, dagdag na sabi pa ni Stella.
At nakita ni Ben na humarang ang buong pamilya nito, maging yung mga kamag-anak doon sa may pinto. Kitang-kita nilang magkaibigan yung nakakatakot na itsura ng mga aswang at yung matinding pagnanasa ng mga ito na sila ay mapasok. Nahayok na hayok ang mga ito at gusto talaga silang malapa. Tumagal din ng ilang minuto yung harapan na iyon hanggang sa wala na ring nagawa noong huli yung ibang bisitang aswang nila Estela. Ang iba sa mga iyon ay malayo pa nilang mga kamag-anak, habang yung iba naman ay mga kaibigan ng kanilang pamilya. Matapos iyon ay nagpasalamat silang magkaibigan kay Estela at sa kanyang mag-anak. Pabiro pang sinabi ni Ben na amanos na sila. Pero seryosong sinabi ni Estela sa kanya na hindi naman nila iyon ginawa para lang makaganti sa ginawa nilang pagtatanggol noon sa kanila. Kahit may nararamdaman si Ben noong espesyal para kay Estela, ay kanya na lamang isinantabi iyon dahil alam niya sa kanyang sarili na magkaiba sila ng mundong ginagalawan. Ilang beses pa silang nagkasama sa iba't ibang pagkakataon hanggang sa hindi na sila muling nagkita pa. At dito po nagtatapos ang kwentong itinampok natin para sa araw na ito. Muli, sana po ay inyong nagustuhan at naway patuloy niyo pang subaybayan ang mga susunod pa po nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalagan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.